Kaibigan, minsan ba namamanhid ang kamay nyo, namamanhid ang paa, humihina ba yung kamay? Paano natin malalaman kung may nerve damage na tayo? Lalo na pag nagkakaedad tayo, 40, 50, 60, yan. Tingnan natin yung mga senyales. Actually, maraming cause ng nerve damage. Pwedeng nagkakaedad lang, nerve damage, pwedeng diabetic, nerve damage, pwedeng alcoholic, o naiipit yung mga sciatica kanin. Pero tignan natin muna yung senyales. Ito po, oh. papansin nyo ba yung kamay nyo? Misan may parang tumutusok-tusok, nangingimay, tingling, tawag niyan. O sa paa, misan may sharp pain, masakit. Parang iba pakiramdam. Uh, pag hinawakan mo, parang kumakapal. Ibig sabihin, mahina yung pakiramdam. So yan ang mga signs ng nerve damage. That's number one. Numb nesting link, burning sensation. Pwede dito rin, carpal tunnel, kung kamay lang. Pag sa paa, aging or diabetes. Yan. Tapos, pwede rin naman sumasakit dito sa may balakang, pababa sa paa. Sciatica po yan. Very common to. Pag naiipit yung sciatic nerve, at naiipit sciatic nerve? Pwedeng kakaupo or sobrang tigas yung muscles natin dito sa puwede. Kulang sa stretching, kulang sa exercise, kulang sa massage. Lagi nakaupo, tumitigas yan, naiipit ang sciatic nerve. Yan po, namamanhid. O yung iba, sobra sikip yung uh, maong, pwede rin. Minsan, nasugat na yung kamay, nasugat na yung paa, hindi pa natin alam. Yung mga, very common daw pala sa Pilipinas yung diabetic foot. Sabi ng kaibigan ko, si Dr. Rick Quintos, Uh, number one complaint sa kanya ay diabetic foot. So, marami may diabetes, manhid yung paa, nasusugat na yung paa. Pag nakita, nangingitim na yung paa. Kasi nga, kulang sa pakiramdam. Na-injure na, hindi alam. Number four, pag hindi mo magalaw ang isang part, oh, pag naipit yung nerve dito sa leeg, di ba? may manhid na dito, hindi mo na magagalaw o parang stroke na yan. Di na, pag di na nagagalaw, mahina na po yun talaga. Carpal tunnel syndrome, pag hinayaan mo, pag buhat mo ng baso, nalalaglag na, humihina na. Pwedeng nerve damage yan. Ito po, unstable na yung lakad. O yan, o. Actually, pwedeng mild stroke to. Eh. Mas clumsy, hindi na mas stable. Misan, nagkakaroon ng malilit na stroke sa utak severe headache na parang electric shock, pwedeng migraine din to. Okay? Or pwedeng may problema sa utak. Number seven, ihi ng ihi. Hindi mapigilan ng uh, pag-ihi. Pwedeng may bladder problem sa pantog. Or pwede rin may pelvic nerve damage. Alam niyo yung pelvic nerve, pwede rin yan eh. Ah, dito sa may uh, pag-upo natin masikip sa pagupo, baka sobrang bisikleta, naiipit yan sa may puwet, na trauma, diabetic, o matagal na kaupo, may pelvic nerve damage. Pwede rin po yan. Nerves din yan, nasisira. Paano tayo iiwas sa nerve damage? Diba? Yan ang pinakamahalaga. Ano mga magagawa natin? Number one, dapat i-control natin yung risk factors. Yung blood sugar dapat normal. Pag mataas ang blood sugar, diabetic, after a few years na yan, sinisira ng diabetes yung nerves natin. You know? Overweight din, naiipit yung mga tiyan natin, yung mga ugat natin. May high blood, may high cholesterol, hindi gaganda ang blood supply, ma mahirapan din yung nerves. Pati rin ang kakaedad, nasisira. Vitamin Bs ang binibigay ng mga doctor, B1, B6, B12 para sa nerves ah uh, hindi naman talaga 100% tulong, pero pwede na rin, di ba? May tulong na rin ng vitamin B. pag alkoholik kasi, bumababa yung mga B12 nila. Warm bath. Pag mainit, uh, parang sauna, mainit na ligo sa mainit na tubig, medyo gaganda blood supply. So, yung mga blood vessels natin, mas maganda yung daloy ng dugo, mababawasan ng stress, uh, less ipit na sa mga nerves walking and exercise. Mas maglalakad, mas mag-exercise, gaganda blood flow sa sa paa natin. So, pag gaganda blood flow, gaganda din blood supply sa mga nerves natin. So, maganda po rin yan. ba? Diba? Mga good hormones. So, tulad na sinabi ko, more exercise, monitor blood sugar, at syempre, tigil, sigarilyo, at alak. Tigil, sigarilyo, alak. Yan ang number 5 tip natin. Pag alcoholic, nasisira din ng nerves. Oo. Kulang sa nutrisyon, pati yung sa alcohol mismo, hindi maganda. Massage is very important. Maganda po yung minamassage kasi naluluwag yung muscles natin. Yung mga masisikip na muscle, naluluwag. Let's say, nagmassage sa likod. So, luluwag na yung mga, mga muscles sa likod. Mas hindi na may Stretching, massage, warm bath, yan ang maganda. ano you know? May mga physical therapy din, pwede rin. Let's say, mga sciatica, pwede po. May mga techniques sa mga doktor na para may mga tens, may mga ultrasound para lumuwag yung mga naiipit na nerves natin. Mayroong mga injection at may, mayroong mga stretching. Kaya papa, konsulta din tayo sa doktor. Pero marami na rin online, eh. marami tayo tinuturo. Stretching for back pain, exercises para lumakas ang likod stress reduction. More stress kasi, more gigil tayo eh. Di diba? Pag sobrang stress, yung, yung iba nagkakaroon ng ipit dito sa legs, sa sobrang stress, lagi nakaganyan yung bibig nila, nakaganyan yung kamay nila, tumitigas itong neck muscles. Pag tumigas yung neck muscles mo, liliit yan. O, pag lumiit yan, umiksi yan, may mapipisa ang cervical spine natin. Kaya may ipit ang nerves natin. So, final tips para ma-delay ang nerve damage. Control yung blood sugar. Very important. Blood pressure. Tuloy lang physical activity. Huwag magpapataba. Okay? Limit, avoid alcohol. Tigil sigarilyo. Healthy diet. Huwag masyado matataba. At kung ano yung gamot ng doktor nyo, magpapakonsulta din tayo sa inyong doktor. So, galaw-galaw lang po. Huwag matagal nakaupo para hindi maipit yung mga ugat natin sa katawan. Salamat po.